Plastic Crown Hotel po. Thank you, ma'am. Thank you. Hanggang anong oras nag-open yun, ma'am? Yung Ah, maliligo na po. Yan. Oh, sige. Yan. Saan ka nga? Oh, sige, video. Enjoy si madam. Maliligo ang ating vlogger. Ayan. Ewan, lalangoy na siya. Tingnan natin. Ayan, palangoy na siya. Ay, hanggang